Good morning. Ang iluluto ko po ay atuloy. Itong isda, atuloy na may sabaw. Igigisa ko mo siya na guys. Lagyan ko ng mantika. Lagyan na natin isda, atuloy. Ilagay yung pechay. Ulit. Lalagyan natin ng asin. Ilagay ko na yung kalamansi. Luto na guys, oh. Luto na. Done guys. Happy lunch time.